again to my channel. This is Angela. For today's video, I'm going to do a makeup tutorial, basic makeup tutorial, and I'm going to try to speak in Tagalog. So, pasensya na kung magtatagalog. Awkward guys, mga Bisaya na ko mga viewers. Pero ito mga Bisaya na ko mga viewers kasabot naman po sila Tagalog. So, ayun nga, sa video na ito, gagawa ako ng basic makeup tutorial. Kasi, marami nagsasabi sa akin na, ay, ang galing mo naman mag-makeup. Ay, magaling yan. Alang yan mag-makeup kasi kompleto yung gamit niya. Actually, hindi po kompleto yung gamit ko. Marami pa po akong kulang sa mga gamit ko. Hindi ko nga rin napakita lahat sa isa kong vlog. Yung vlog ko, yung current favorite makeups ko. Kasi yung pinakita ko doon, yung mga paborito ko lang na tuturuan ko kayong mag-makeup gamit yung mga bagay na nasa inyo lang. Yung mga basic lang na mga eyeshadows, yung mga eye pencil, eyeliner, o kahit anong meron kayo dyan. Pwede yan sa pag-makeup. Kasi maraming sasabi sa akin, wala akong gamit. Paano ba yan? Ganun. So, ayun nga. Tuturuan ko kayo kung paano mag-makeup. Kasi doon din ako nagsimula. Doon ako nagsimula sa wala. Hanggang sa marami nang nagbibigay sa akin ng mga gamit. Kaya, yun ang purpose ng video na ito. So, without further ado, let's start! So, before ako mag-proceed, mag-makeup, meron akong fan dito. Electric fan at saka fan. Smell me. So, number one fan ko, my one and only baby girl, my princess. Mag-vlogger sa kaday. Dako ni mo day. Makeup vlog sa kaday. May smell me. Ilong ba? Hindi na ilong. Saan ilong? Okay. Sama ito. Smile. Sige na. Mag-start na ang akong mama. Mag-start na. Mama. So, magsisimula na tayo sa makeup tutorial natin. Tutorial. So, marami pa rin mga baguhan na walang, liquid foundation, yung walang complete na gamit, yung foundation brush. Kasi, di pa nila afford. Pero, meron din naman gumagamit lang na cake foundation. Yung iba nga ako po, yun lang yung ginagamit. Yun lang din yung ginagamit ko dati. Pwede naman yun. So, ngayon, dahil basic lang yung gagawin ko na makeup, yung mga, at saka basic na mga gamit lang yung gagamitin ko din. So, ang gagamitin ko ngayon ay isang cake na foundation. Ito ay from Fashion 21. Yan. Fashion 21. At saka sponge. Kung wala kang sponge na ganito, pwede din naman yung sponge na yung free lang ng powder ba, yung circle na maliit. Circle. So, Bisaya dyan. Circle na maliit. So, yung gagamitin ko ang Fashion 21. Actually, hindi ko to shade. Darker shade to. Number 4 to eh. Kasi marami din ako customer na mga morena. So, kailangan ko ng darker shade ng foundation. So, i-apply natin. Before kayo mag-apply, dapat malinis yung mukha. Tsaka, naka-serum or moisturize na yung mukha natin. Para mas kapit yung yung foundation natin. Pero wala man tayo nun, so ito na lang. Pag-Bisaya, mag-Tagalog ba? So, apply na ako ng liquid foundation, ha? Tsaka, hello nga pala sa 39, 40. Bobo sila.
pa nasa sa anim na nadagdag na subscribers sa akin channel. Thank you so much sa pag-subscribe. Kita pa yung course. Kaya kayo, huwag kayong huwag kayong mag-pinch ng pimples. Ganito mangyayari sa mukha nyo. Ang gulo ng bata! Ang gulo ng bata! Ang gulo! Ang gulo! Smell! So, ayan guys, tapusin ko muna yung foundation ko. Guys, tapos na ako mag-foundation. And make sure na walang naiwan na lines dyan sa mukha nyo. Kasi minsan, pag nasobrahan sa basa yung foundation, lalo na pag cake sponge, tapos nilagay mo dito, meron magka-crack na foundation dyan. So, dapat iset mo ng maayos at saka i-blend mo ng maayos. After foundation, magpa-powder na ako. Isiset ko na siya ng powder. At saka, make sure tuyo na siya. Bago mo applyan ng powder. So, ang gagamitin ko na powder ay ang Nichido na loose powder. Set natin yan. Pagkatapos mong mag-powder, mag-contour tayo best. Kasi, alam mo naman, ang laki ng mukha natin. Kailangan natin yung paliitin. Kung meron kayong brown na eyeshadow, pwede nyo gawin na lang yung pang-contour. Lalo na kung wala kayong contour palette. So, yung contour palette na gagamitin ko ay yung Forever 52. Galing kong Dubai, bigay ng auntie ko. So, mag-contour tayo. Shout out sa mga nagbibigay sa akin ng makeup. Tatlo sila. Yung isa from Norway, tapos yung dalawa sa Dubai. So, thank you so much. Kaya nga, halika dito. Maakyat sa ring light Yan. Mag-challenge ako, Day. Mag-challenge ako na makeup while kubus-kubusin my baby. No. I said no. Ba. Na-say ba. Na ba. Oh. Ba. Ano dato ka? Play ka ka. Ba. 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 Nana? Nana? Ba? So, ayun guys. Tapos na ako sa foundation, powder, at saka contour. Next is maka-eyebrow. I'm going to use this kapinag-tenga. This charm. May name siya. New XXL pencil. Actually, 10 pesos lang to guys. Nabili ko dito sa Divisoria or sa Mercado. Kasi nga, basic lang yung makeup natin, di ba? Gagamitin natin. So, simulan na natin. So, yung gagamitin kong brush, ito din ha. Yan. Kasi, package na sa pencil eh. Kasi may iba na wala yung, yung brush na, yung flat brush dito. Tapos yung brush, brush dito sa kabilang side. So, ito yung gagamitin natin. Kasi, para naman, alam ng iba paano gamitin ito. So, yung ginagawa ko, kasi super dark nito. Ina-outline ko lang siya sa upper part, tsaka sa lower part. Tapos, i-blend in ko na lang siya.
Ba, sobrang itim ng ganito. Kahit dalawang line lang yung nilagay ko. Pero sobrang itim na. Tapos pag i-blend mo, meron kasing product na nalalagay sa brush. Kaya yung ginagawa ko, binabrush ko siya sa kamay ko or sa tissue. Para sa pag-blend mo ulit, hindi na siya masyadong dry. Ayan, tapos na siya. So, ang gagawin ko, lagyan na lang natin yan ng concealer. Ayan, tapos na po yung isang kilay natin. Tatapusin ko muna yung kasi. Tapos na po ako sa kilay ko, yung dalawang kilay ko. Next step ay mag-eyeshadow na tayo, guys. So, ito yung tricky na part na marami pa rin yung mga nahihirapan. Pero dahil basic lang yung gagawin ko, so magagamit na lang tayo na neutral na colors like black, brown, gray or white, ganun. So, para hindi na rin kayo mahirapan. So, for the first step na gagawin natin, alagay ko ng concealer sa mata ko para dikit na dikit siya. After natin mag-concealer, ay lagyan natin siya ng powder. Yung gagamitin ko na palette ay yung Rouge. So, napakita ko na to sa vlog ko kahapon. Tapos, yung gagamitin ko na shade ay ang All Night. So, maka ko ng product. Kasi itap mo yan, guys, kasi kung naparami ka ng lagay, mahirapan ka na ng mag-blend sa mata mo. So, lagay natin siya sa So, I'm gonna use my Modern Matte PH Cosmetics. Ayan, shade color black ulit pangalan. Walang pangalan.